lang pala akong malakas magangot eh. Kahit din pala silulubot na. Ito guys yung sibuyasan naman ni Antiligaya. Pakwan. Hello guys, ayan, good morning. Welcome back po ulit sa aming YouTube channel. Ngayong araw, nandito tayo sa farm ni Tita Ligaya. Tutulungan lang natin siyang mag-harvest ng kanyang mani again. Mani again ni Auntie Ligaya. Siyempre kaysa mag-upa pa siya, so kami na lang yung nag-offer na mag-harvest, di ba? Para at least kahit pa paano is nakatulong tayo. Kami lang yung present, yung dalawang girls naglalaba. Tara guys, samahan nyo kami magbunot ng mani ni Auntie Ligaya. Mani na mapink-pink. Ito guys yung ating bubunutin, ayan. Padala mo na yung doon kayo. Kunti lang yan. Itong na to, itong isang pinitak. Kasi yung nasa taas, mura pa daw, hindi pa gaano matigas. Oh, dami. Kanya-kanyang flap. Wala. Merong may bunga. Merong flat. Kanya-kanyang flap. Ay, naiiwan. Walang laman, oh. Yung iba, may mga pa. Malalaki naman yung iba. Tatlo. May laman. Ang iba. Baka dyan banda tayo pala. Puro wala. Napigsa ka daw kasi kaya walang laman. Magaling na ang pigsa. May patubo na naman. Meron na naman? Wala. Ay. Huwag na rin daw eh. Sana may tubo sa tiyan. Ano na? Meron na yan. Ano na ay? Wala pa. Ha? Wala pa. 1 week pa daw. Kasi sa ate ganun din daw. 3 days na delay siya. Biglang nagrigla. Umasa. Pangilan mo na ngayon? Pangapat nata? 1 week daw bago 5:26 meron na siya. Ngayon ka lang man yata na delay? Oo. Sapay. Good news. Sapay lakom. Ayan guys, oh. Sana. Ang mani ni Auntie Ligaya. Amin yung isa. Oh. Kala ko blanco yung mga bala ko. Flex daw sana. Triplets. Ano na yan? Tagi-isa yung walang anak ibigay. Order ka na isa, ano ba? Ano ba boy? Mag-order? Robot, sabi niya eh. Mag-anak pa daw ako at niya laki. Laki daw. Balong! Dad, nagwa kayo sako? Nga, nagwa kayo sako? Para doon na natin. Doon na tayo sa kubo mag-ano. Bili! Mainit. Kasi wala kayo man lang ka balabalanggot. Wala pa kayong jacket. Ano lang? Tagakain ka na lang? Ha? Hindi ka magtulong?
Pagod magtakbo ng 120. Dalawang kakap mo, antay? Wala sa talo. Pag namaminan, gaduro lang rin. Nandito pa lang kayo siya, natakap niya na lahat. Ayun na yung may-ari guys, oh. Ayun na yung ating madam. Yun na yung Donya. asindera. Gaya. Donya Marigmen. Donya, ba't ganito yung mani mo? Ba't ganito yung mani mo? Sabi mo ma-pink. Sabi mo ma-feng. Ma-brown man. Ma-brown. Nag-brown man. Tapos Oy. medyo kulubot pa. Oh. Ba, hindi ko yan ano. Anong merinda natin? Hilaw? Suka. Kakila ba rin? Hilaw. Yung burutin natin, tayo din magkain. Parang may naiiwan. Ay, kutin nyo lang ang kastan yun. Nay, Nay, ako na yung cellphone, Nay. Kaya dapat pala may timba. Ay, kunin mo nga yung lata, itimba na isa. Nandoon. May arasaw yun. Pakatay sa tulo. Sumama na yung tayo. Long ah. At naman mag Balong, kunin mo nga yung timba, lagay mo doon sa May saya. harap mo sana dito sa init para matayo. Yes, ma'am. Sundin ang madam. Marami nang nakita. Lab, baka may naiiwan. Yun oh. Ano mo yung, ayun o, sayang. Hindi naghahangin. Ay, nipting kiniduan ko naglabas. Wala. Ayun. Po, ma'am. Hindi niya si ma'am. Kamusta ang ano mo, ante, adventure mo dun sa ating bangus? Oo, sigaw ng sigaw. Oo, kanina. Paano first time niya yata makasama sa ano? Kahit man hindi pa sing sa ganyan, yung sa bangus. Parang nakakunan sa mga ganyan. Pero siguro kung na-experience niyo yung malalaking bangus, ay, Diyos ko. Delikado yung maliliit pa paywang kasi banta yun, eh. Talagang, Hey! Lalo kung maglundag sila. Lalo ka, ori ka lang Yan, papunta po kami ng Kubo. At ako po ay maglalaga na ni Auntie Ligaya. Merienda nila guys. Balik mo pala to. Gamitin mo lang. Tugasan natin ang ating nalaga. ito guys, ang aming merienda. Anong baga ito? Uwishi. May? Kumuha pa naman ng mani ngayon. Magkano kilo? 2,000 daw isang kabaan. Sarap tayo. Ba't ganito lang kinakain mo sa cherry? Walang bitchin. Kaya nga. Sila aking naman yung kan. Pinapala siya guys kasi ano, may mga naiiwan. Medyo matigas kasi yung lupa. So, dami na rin ito. Ganun malaksan. Oo. Ate, di sabra. Hindi nagkuha siya yung nalim ng tali. Patay. Ano? Natangkin mo lang. Iknutin mo eh. Tigas? Ha? Mali yan nito eh. Wala na eh. Puro magulat na. Ay, puro magulat na. Ang ilan lang putin ng sako. Yan na ganit na. Kaya nga. Ang iba lang meron. May sa timba. Nag-upo ka sa lupa.
may paulam? Kaligaya. Paulam mo lahat yan? Na, Uncle! Isa lang. Ha? Dalawa? Baw, di ah. May dala nga akong ulam, yung ano, hipon. Lagyan ko, sabi ko ng saluyot. Walang saluyot. Ay, Wala? pinulot na nante? Mayroon mga nagatubo doon. Maliliit pa lang ha. Ganyan Yaw. pa taas, no? Ay, yung hipon na nakuha natin kapon. Yung maliliit, yung Yung pang tuyo sa na? saluyot. Kuros. Tama na yung isa. Lagyan na lang ng papaya. Damihan mo na lang yung papaya para sold. Malapit ng mga itlog yung dumalaga ko na yan. Magluto rin sila ng boy. Yan napirdi ka na oh. Hintay, kulang yan. Dapat. Ang Cebuano, di na kahit lingta na taon. Bakit? Yun yan na kainin nila. Oh? Di dagatago na. Para sa maglingta ka sa kanin dagat sa kasta ayaw daw. Bidente? Hindi man. Di ayaw daw nung pati nga nalita. Di dagatago nung nalita. Magpayadi ko ha, gisam. Kung natalino na ka. Diba na kita si Bisaya ay? Galing mag-English. Gilig na English. Kaya nga. Shout out sa mga Bisaya. Di asawa ni Darwan, makakita kasi nga kaigid kalsada. Mga lang nga malaya. Sana ka nunog buya. Ganito daw siya yung pampatalino. Huwag mo daw ilaga. Kainin mo na yung mga, huwag mo na ibinta. Mhm. Kainin mo lahat. Para Talino ka. hindi palang hindi ginalaga pala. Dapat ko Sariwa. Kain nga ako isang salog. Kasakaling marunong ako mag-English. Magawigi ito, butalo. Hindi pa ko sinibunod sigal man. Tatapos na. Parang kakunti man yung bunga ng ano ni Ate Lay. Kahit na, parang... Yan o, kadami. Nagsilabasan na sila eh. Wow. Guys, Yung nandiyan o. ay kayo tupiraw. Ang ganda pa, no? Diyan ako nakatago. Dito nakatago. Makapuling. Hangin. Ay, so. Kagaganda. Diyan lang na. Pala, napandimanuot. Ulat si Buya. And guys, puntaan naman po natin yung nagkakate ng manok para sa tanghalian. Let's go! And guys, yun na po yung nilagang na mani. Wow! Sa labas na namin dito. Oo, napainit kami ng tubig at paulam daw ng manok sa kita. Wala bang palang naman. Guys, magkatinola tayo guys ng manok. Kaya kuha tayo ng papaya. Ganyan. Ha? Baka di maabot. Guys, oh, taas kasi guys. Ang kailan na Elisa, alalaki yung ano. Wow! Get one. Get one. Papaya, papaya. Yes, meron pa siya. Tinula daw tayo guys. Para masarap ang ulam. Isa pa? Mama na. Check natin yung niluluto, guys. Wow, sarap. Ang tinola. Tinola ni Rapper. Marugulay din daw si Auntie Ligaya. May bagoong ka dyan, Ante? Wala lang pala yan. Gulay tayo guys. Ang takbet, kaso lang panay talong. Baliktad. Anong niluluto mo, tita? Pakbit daw siya. Talong.
Na-sprayan man. Yung sampaw niya guys, oh, yung nakuha nilang isda. Na-sprayan man yung kwan. Ang palaya daw. Awan. Oh, mabiro ka ang saluyot. Walang makuha ang saluyot. Init. Wow, yummy. Daming talaw. Puro talo. Na lahat ah. Wala manghalo. Yung kamuti na ay. Tuloy na ang papaya. Papayan yung gayat, parang pangmudo. Ako nagkalit. Wala ba kasi tanggalan? Kumaysay. Dumanan pa ka ng tinigayan. Okay, talikan natin guys. May kasama pa yung CD oh. Para anghang sarap. Lakas ng hangin. Ano pa? Nakibunot ka din? Madami. May ginasabi si Balong. Hindi lang daw siya ang malakas mag-angot, ikaw din daw. Eh! Hindi sabi niya, hindi lang pala akong malakas mag-angot eh. Kahit din pala silulubot doon. Nagkatay daw kasi ng manok, magaling din daw mag-amoy. Hindi ako ang nakaangot, silulubot to ang nakaangot. Ikaw nga. Yan, makakaibang tinula yan guys. Merong sampalok. Pero tatanggalin daw yan pag nalutog na. Tapos nagurugin sa mangkok. Tapos ibalik yun. Patas. Man natin mamaya kung anong lasa. Kain na daw. Ay, kain na daw guys. Mga arawan, kain na naman. Kain ng mga ano. Kain na ba? Anong ulam natin lang? Ano ba yan? Ulang manok. Pinulang manok. Wala na silang palukan. Wow, ang sarap nila. Tara. Oh, nag-imasan na. Isang kardero man. Hindi sila din eh. Sarap ng sili. Palukang manok. Manghang kunti ah. Ganun talaga. Kasyahin natin. Sarap po. Ito ang ating pakbet na puro talong. May sili din. Sige, kain. Oo, sabaw mo pa dyan. Doon kayo sa ano. Hindi daw magkain yung kwan. Hindi nag-work. Ay, kanya si Yunes. May isa, puro Ngayon dito isa. Saan? Dito. ito. Akin na lang yan. Ano? Pag-isa kami. Hindi na duwa kanya na. Ay, tatlo ka eh. Baka yung isa. Ay. Pwede mo yung isa na. Magkaawain ako ulit. Ako muna lasag mo pa na itong dyan. Meron pang naglagay ng, may nag-ipon pa ng ano doon oh. Kaingay guys ng manok. Mag-itlog. Kayo daw maingay. Putak ng putak. Ayan na ang aming mani. Dami na. May isang sako pa tayo doon sa kabila. Nilipat namin guys yung ano dito. Yung mani at sobrang mainit doon. Dito, hindi kami nainitan. Mabilis. Ano? Sunog na ang aming balat. Tingnan mo sa init na yan, oh. Patay na nga yung mga ano, oh, damo. Tingnan natin yung kabilang pwesto dito. Dami pa yan? Ubus na yung sa amin doon. Jay, bagkati mo yung isang red bag dito kung kaya mo. Ito na ang aming nakuha.
sa frozen day.